pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. You are still locked in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. We are broadcasting live across the city by the bay. Right about now, 26 minutes after 6. And how are you doing, Metro Manila? Keep it locked in right here, straight up until 9 o'clock in the evening. Kasama pa rin po, the one and only Diego Bandido! on the side. Aray! Bakit peste ka, bakit on the side lang ako? Ay, on the side step is the center. Parang ganon. Hindi pa ako the boss. Sige, ulitin mo. Shiver, ladies and gentlemen, you got me. My name is Diego Bandido! on the side step in the center is Henyo! Yun! Aray! Bakit na naman? Wala lang, natuwa lang ako sa iyo. Parang, kasi on the side step, parang Stephen Curry pala. Oh, kita mo? Ang saya-saya, di ba? Ang saya-saya! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! Natutuwa ka, no? Manon driver, tuwang-tuwa ka eh. Siyempre, punong-puno tayo dito ng enerhiya! Ay, aba! Maluoy ka! Punong-puno tayo uli ng enerhiya! Ay nako, hanggang alas 9, mahaba-haba pang ating pag-uusapan, kaya chillax ka lang. Sagot na namin, malulupit yung tugtugan natin. Rock and roll talaga to. Diba? Rock and roll to the world, baby! Ay, eto mga kabisyo, eto uncle, auntie, tita, mami, be. May tanong lang ako sa'yo. Eto, meron ka na bang actual experience na nakita ka ng nahuli na ginatawag kung sa Ilonggo pa, ginakuno-kuno ng aswang? Ibig sabihin na ginakuno yung nahaka-haka na aswang. Ako, mga kabisyo, bilang isa ka proud tumandok sang Air Force Capital of the Philippines, Capiz. Wala, pagiguya kakita sang aswang halin sang una, sang bata pa ko. No. Wala, ged! Sang aswang! Pero sikat-sikat yung lugar namin. Pag sinabi mong Capiz, maraming aswang. Hindi, kasi eto mga kabisyo, eto yung napanood ko sa ewan ko kung napanood mo na rin to, Manong Angkol, ha. Kung napanood mo na rin to yung yung sa KMJS. Yung Kapuso Mo, Jason sa, tama ba? Tama ba? Ano ba? KMJS, K as in Kapuso, J Sonsa, tama ba? Hindi, balik ka. Si Jason Sa nakakulong ngayon. Uy! Ingay-ingay mo tayo. Patay tayo, -10 tayo sa langit. Hindi. Kapuso Mo, Jessica Soto? Tama ba, Manong? Kapuso Mo, Jessica Soto. Mali rin. Diba, KMGS, Kapuso Mo, Jessica Soto. Tama? Okay. Sorry na. My bad. Kapuso Mo, Jessica Soho. Ayan. Yun pala eh. Wow! Sorry
naman. Tao lang. Ito na ngayon na napanood ko. Kukwento ko lang sa'yo, share ko experience ko sa'yo. Napanood ko. Isang lalaki daw na lumakas bigla. Nagwala dahil nakarunok ng birtod ng aswang. Ang kwento kasi nitong ang pangalan ng lalaki na na nakita siya na videohan, umakyat sa kisame. Tapos nagwawala na parang aswang, parang wakwak. Nga ba pabusong niyo ang bata ko? Gusto ko kumain ng bata. Gumaganon daw si kuya. Ang explanation naman ni kuya nung in-interview siya. Ang sabi niya, may narinig na siyang humihingi ng tulong na kapitbahay niya na inaatake ng wakwak. So pinuntahan niya daw. Tapos ang pinuntahan niya, naabutan niya daw yung matandang babae. At nakipagbuno daw, ano daw sila, laban. Kinagat daw siya. Pero, nung in-interview naman si Kapitan, ay bakit? Anong sinabi ni Kapitan? Ang sabi ni Kapitan, nung nag-imbestiga daw sila, sabi ni Kap, bago daw mangyari yon, umiinom daw sila ng tuba. Ayaw ba? Maluhoy ka, manino! Ang saya-saya! Clap your hands! So, eto na. So, nagkaroon ng investigasyon yung barangay. Kasi nga, sabing sinaniban siya ng aswang o may lumipat sa kanya. Tapos, eto pa yung nakita sa video, boards. Cool. Nung nakita dun sa video, nung ginggapos na ba, tinali yung kamay at paa kasi nagwawala pa rin eh. Tapos pinainom siya ng mananambal o ng manugamot, blood o albularyo. Pinainom siya sang iyang marinade nga ang lana. Yung parang mantika sa bote, talagang pinaluklok siya. Tapos may biglang lumabas daw sa bibig nung sinasabing sinapian ng aswang na mga yung mga itim-itim. Tapos may puting bato na lumabas. Ang sabi naman ng eksperto, baka kung ano-anong pinagagawa niya, baka kasi hindi makita eh. Nung ininom niya, baka galing dun sa ininom, galing sa bote. Tapos eto pa ang malupit. Nung inimbestiga pa yung mga ilan dun sa mga tao, ang sabi daw nila dun sa lalaking yon, ganun daw talaga siya. Pag nasobrahan sa tuba, nagamaoy. Ay, abaw! Maloy ka! Well, mga kabisyo, lagyan natin to ng logic! Anong leksyon? Logic! Logican natin to ha. Siguro we have to stay away sa mga ganitong paniniwala. Dahil ngayon mga kabisyo, available na ang teknolohiya, available na ang technology. Yes, we can understand the way back before. Yung mga kapanahunan pa Chimpumampor. Diba? Panahon ni SPO1, Y Kalibutan. Diba? Na mga lolo't lola natin kasi yung technology hindi pa ganun. Wala ang science, hindi pa masyado nagagamit. Kaya siguro yung mga hallucination, yung hinubog na istorya, nagiging totoo sa kanila. Pero ngayon, at this computer age, siguro it's about time na gamitin natin yung science, maging skeptic tayo sa mga bagay-bagay. Huwag tayong maniniwala kasi pag natili po tayo sa ganitong paniniwala, we can harm ourselves or harm somebody na malapit sa atin. Kagaya niya, naniwala ka ng aswang, nilampusan mo kagad sa batuta. Yun pala, maoy lang yun, napatay mo. Diba? O kung ano nangyari sa kanya. Okay? O sa mga palainom, stop being maoy. It is now 35 minutes after 6 o'clock, mga kabisyo. Kasama pa rin po Diego Bandido at Tanghenyo on the sidestep and the center. O, di ba? Malinaw? Here's a song from River Maya.
with LAC. Amo na ni kung hubog ka na, gabirik na ulo mo, may ilisina. Enjoy the song!